Coffee. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Geset, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyaninawa. Tang opinyon, unong lignaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Kaulok, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 nakabosan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning! Naibagal daw bigat kada kayo amin na po. Mabigya kabosan Pangasinan Dagupan. Ago nata natatong tanagagik na Huwebes, Petson 9, bulan Oktubre taon 2025. Wadya tilalamat niya mga iparuntal, nasari balita issue tan komentaryo ni Paakaradsari Matuan. Litnay Balay! Siyempre nakaulap na kanta Bilalangula. Sari magtaryuran lingkor, kapaborito RJ Jimenez always at your service. Tansay magtaryo lingkor, magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kanta may team on the technical side. Ang kapay arom sa alinunod at puso ng Madam Charis. The only one, Engineer Nixon Dakal. Magangganing agaw. Huwebes lalamat at atang tanagagik. Nanyutan mo tayo. Yan to Ay, goodbye nga pala. Goodbye. Goodbye, I hate to see you go, but have a good time. Goodbye sa habagat. Pero hello, amihan.
Ay pero kalabyan, mansasnit sukarol. Alikas yun man, natatang talagagi ka. Di man at binmali mansasnit sukarol. Tankirmat. Insan maksiladagang. Maksilmat suterter na oran. Pero agang gano. At ang labata, naandian tayo'y silaw. Pero amawilmat at atong tanagagik. Salamat at Central Pangasinan Electric Cooperative, who by the way, at na-celebrate na say 50 years 50 years old laramanaya ng Newton Mata. So ibig sabihin, I was 9 years old. Abis ko lang edad ko kaya. Nalin mo sa Central Pangasinan Electric Cooperative. Antak man ta, nadadalan kutan so may paunlad sigara. Kawalay aaginan mother ko nun saman, yawadan iran manaayam at Kaingal, San Carlos City. So every now and then, mambibisita kami di man. From Dagupan, we travel to San Carlos City. Kanya nan pulas ya gaguntan so Central Pangasinan Electric Cooperative. Naimatunan tayo. So happy 50th anniversary sa Central Pangasinan Electric Cooperative. At nagunuyan na nangnan tayo narunod tayo sa MP2 tayo mismo. At kinan Madam Riza Reyes, ya si kato so sama spokesperson sa Central Pangasinan Electric Cooperative. No panandan in celebrate itan. So sa 50 years data tang tanagagi. Ya sa tema da 50 years looking beyond. Sa gabay ito ni Baga, mansan siya ni so sa may serbisyo da. Tapan tungtungan timat at saman. So impituyaw tayo kinan Madam Risa. So sa tayo posibleng ilasa. Posibleng ilasa nasa tayo nuclear power plant. Nagkalalola at luyag tayong Pangasinan. Antayo tatatong tanagagik, yasay luyag na Pangasinan is being considered now. Yasakay at saray pantipilian niya lugar. Pantipilian niya lugar na sa gobyerno tayo, ya pangipasanan, pangipaalagayan nasa may nuclear power plant. At sa apelidan lugar, atan so bali na Labrador. Kapigan lambang at iman atatong tanagagik, walay agawan singa dialogue damat, indaulo mismo na say lalamang. Mangilalaman, kung kukumon, aliwan lamang. Tanol lamang kan mo. Atam lamay issue at flood control program. Aguntan, mangilalaman. Mangilalaman at segundo distrito, iya si Congressman Mark Coangco. Noong October 7 at tatang kanagagik. At unungan sahe, so babasan ko sa ikwanto jay, nagpahayag ng positibong pagtanggap ang bayan ng Labrador. Talaga, really tinatanggap daw ng Labrador ang planong pagtatayo ng kauna-unahang modernong nuclear power plant sa Pilipinas. Ito ang naging malinaw na sentimento ng mga mamamayan sa gitna ng lumalalang krisis sa enerhiya at mataas na singil sa kuryente sa isinagawang Alpas, Pinas Media Forum at Town Hall Meeting na dinaluhan ng mga eksperto, opisyal at lokal na residente di Tancuno at Bali na Labrador. Yasatan niya dialogue at tatang tanagagit at unungan sa may kwantila na naman inlaman mismo ng segundo distrito congressman Diputado Mark Coangco, si katungat sumismo may manuna ang isulat na sa tay Philippine Atomic Energy
Regulatory Authority Bill o PhilAttom Bill. Kaibatan sa Philippine Nuclear Research Institute sa INBAP Argentina tan sa LGU Labrador. At sama niya agawan forum at watan so Alpa sa Pilipinas. Ya sa kay grupo ko nun bibirbiran niya pro-nuclear advocacy group. Ya si Karaya so may nagsusulong Tagalog ng isang ligtas, malinis at abot kayang enerhiya para sa bawat Pilipino. Pero siyempre ang taulatan, nuclear power plant, balibalin to mangitan na enerhiya and most likely and probably niyarin unmura so bayaran tayo kuryente because ang tayo nuclear power plant very powerful matitan at ating tanagagi karaklang na bansa din kirong mundo may kanya-kanya po silang nuclear power plant na siya pong nagbibigay ng enerhiya sa kanilang mga bansa. Gauntan. At ang labat lang tiyatatong tanagagi agtayo na kalagdiknaan na umbalay yajad sara may agawan singa may agawan insabog na nuclear plant kita na Chernobyl. Untan mo may agawa the Japan atatong tanagagi which is very near the Philippines. Asian neighbor po natin yan ng Japan. Nagkaroon ng earthquake. Anong nangyari? Adral, iman so nuclear power plant da. Now, good for them kasi siyempre mayayaman irarayan bansa na-contain naman nila yung masamang epekto pa ng nuclear. Siyempre ang tayo nuclear at tatong tanagagik puulan ko yung baog kumutan mangitermi na sakit itang nagauntan natan dyan kipapason tayo dyan Pilipinas sa tatong tanagagik sa itupot tayo natan are we ready? Handa na ba tayo natanggapin yung nuclear power plant sa ating bansa? Bakit may agam-agam? Akin taon-tan suliknaan tayo. Liknaan na arom-iran ng bali at ating tanagagit at satan sa nuclear power plant. Of course, we like to have may mamura ya supply na kuryente, babayaran na kuryente at ating tanagagit. Siyupay agaman labay at satan. Dontan. Gabagabay titan, labalabay titan. Tapyan jaruntan, no wala tayo nuclear power plant dyan Pilipinas, actually, makatangguyor ni Ratan, makatangguyor nitan nasay investors because sa saray may nunang-nungan nasari investors no kasi ta stable so supply na energy iya ang gapoy nagawan power interaction sa kay minuto 2 minuto tali oras sa kay oras labat la nasa ang gamit sa kay oras ang gamit 30 minutes labat yan andyan na kuryente balag laso na lugit si kara dontan so that is one of their consideration kaukulan stable so supply na energy at ang labat lalanti at ating tanagagi sige onya sulik na tayo at ating tanagagi na-sustain tayo kasi so sa tay operation na nuclear power plant na-sustain tayo kasi siya satan at ligtas para sa lahat with this ongoing corruption issue that flood control projects nilang bungat at atang tanagagi yan nanununong tayo wala ray kimapaway niya substandards iraya proyekto at atang tanagagi kung paano na ni at umpaway mo lapod sa tay korupsyon nasakripisyo mat so sa may integridad na sa may planta ya gawon da paano na ni wagmali ang substandard anto so itertutan na ni at sikatay namin agauntan no simabugitan aliwan say pangilablabay at diyan malagit luyag na Pangasinan di Tanad Labrador tigaray bilay ya perdi ang tutanay aliwan say pangilablabay
Kanina labat ni at atong tanagagi kay sikat ng Pilipinas sa ibang mundo. Ha? Oo, sabihin na natin sa buong mundo. Sikat na, lalong-lalo na itong isyong pinag-uusapan ngayon, mainit na isyo, ang patungkol sa corruption. Agontan. Kung paano na ani, dahil sa corruption na yan, magkaroon ng ruption yung nuclear power plant, sasabog yan. At kapag kasumabog yan, patay tayong lahat. Of course, we understand. We understand yung may gugamtan ng Congressman Coangco kasi kung Atlanti at atong tanagagik, hindi aasenso ang bansa kung alipin tayo ng mahal at kulang na kuryente. Totoo po yan. At sabi niya, ang Labrador ay may potensyal na maging pinakamayamang bayan kung matutuloy ang proyektong ito. Sa kwanto mo, nasa may mayor na diman, at Labrador, ya kapigan ng bungat at dimanda na alamay kinan to, shabuan to. Oh, paninong ninyo, wala lalamot, sonaral dan shabu, isingit ko labat at atong tanagagik, wala lamot, sonaral dan shabu, ya no inar at atong tanagagik, milyon lalamot, so value to ya, umabot sa mahigit 1 milyong pisong halaga ng tanay. So akong piskada ya shabu at sa kaya bypass operation ya ginawa na ditan at linggayin. Walay naral dan sa kaya 38 years old ya construction worker. So say gabay itong ibagasirin. Talamak na ang shabu sa ating lalawigan ba? Yan ang tanong natin. Talamak na ba ang supply ng shabu sa lalawigan natin with all the nahuli ng kamakailan ng PIDEA, ng PNP na bultong-bultong plastic ng shabu. Although nag-i-effort ngayon ang Philippine Drug Enforcement Agency at ang Philippine National Police, nagsanib pwersa na po sila ng kanilang pwersa, nagsanib pwersa ang mga ito in doing joint investigation. Kaya rin na sa atin yagawan seizure of an estimated 6.9 billion pesos worth of shabu. Itanad Labrador, Tanjad Bugalyon, ng October 2 and 3. Magkasunod na araw pa yan. Sa ikwanto ng PDEA Chief Undersecretary Sagani Nires, sa ikwanto at ating tanagagik, this will now be the task of the joint investigation of the PNP and PIDEA to find out the connection between the floating shabu recovered previously and this recent operation. We will also determine why they seem to feel so comfortable. Oo nga pala, no? Why they seem so comfortable operating here in the province of Pangasinan. Bakit masyado silang komportable? Hindi ba mahigpit ang seguridad dine sa lalawigan ng Pangasinan? Hindi ba masyadong intensified o intense yung operation ng ating mga otoridad against shabu? We will have to find it out. At sa gawin ng investigation at atong tanagagig. Natan, say suspetsa, kung paano walay laboratory na shabu at luyag na Pangasinan. Pero sa kwantum Atlantinan Sir Atty. Sagani Nires, PDEA Chief Undersecretary Sagani Nires, I would like to say categorically that it will be part of our continuing investigation. But the first question we need to answer now is, where did these drugs come from? Saan nanggagaling or saan nanggaling yung drogang ito, kwanto? Nangyutan na tatong tanagagi ka? Sana magkaroon din ng tuldok, period, yung operation gawin nilang joint investigation na yan. At matukoy natin at ma-identify kung saan nga ba nanggagaling yung mga drogang yan at kung bakit they feel comfortable
doing their operation in the province of Pangasinan. Ngayon, balikan natin itong nuclear energy. Kasi sa ibabaga ng PNRI Director Dr. Carlo Arcilla na ito raw nuclear power ligtas. Okay? Well, oo, andyan na tayo. Ligtas kung walang aberya. Ligtas kung tamang pagkakagawa at ligtas kung tama ang operasyon. Nagauntan na hindi mahahaluan ng korupsyon. Nagauntan na tatong tanagagik, ha? Tani, our repercussions lang tatong tanagagik. Anong nang tila nun taagawad Chernobyl? Dyan Russia man. Anong nang tila nun taagawad Japan? Tatong tanagagik. Tanuan to sa epekto na sa tay nuclear power plant. No saya earth. Napaulyanan or unsabog o magkaroon ng aberya kung tanatatin sa nagagik. Yun lang ang agam-agam natin. Pero ang sinasabi nga ni PNRI Director Dr. Carlo Arcilla, ito ay ligtas, malinis, at makatutulong sa pagbawas ng carbon emissions habang nagbibigay ng tuloy-tuloy at maaasahang supply ng kuryente. Ang sinabi pa niya, ito, ang nuclear energy ay hindi dapat katakutan. Ito ay dapat pag-aralan, paghandaan at yakapin para sa ikabubuti ng lahat. Kaya nga po, dapat pag-aralan nating maigi, paghandaan natin mga kapaborito, aliwan sa pangilablabay at atong tanagagik kapag kayan po ang nagkaaberya, baka ma-wipe up ang ilang bayan sa lalawigan ng Pangasinan, nagkalalolan Bitan at Labrador. Aliwan sa pangilablabay, aliwan sa pangilablabay at atong tanagagik. Although siyempre they are encouraging the people, siyempre they are encouraging the people na itong energy, nuclear energy ay hindi isang banta kundi isang pag-asa para sa murang kuryente, mas maraming trabaho. Saglit lang, kung magbibigay ng mas maraming trabaho, in what way? Kasi tanong natin ulit dito, are we trained? Trained na ba tayo? Kasi this will be the first time. Nagbalak na noon ang ating bansa during the time of Apo Verde. Nagpatayo siya ng Bataan Nuclear Power Plant. Pero Verde man lanti at ating tanagagik. Aga atuloy. Imalagay pero aga nan-operate. Bakit hindi nag-operate? Kasi may nakitang mali. Agaunta na tatong tanagagik. So, doon na lang pagbabasihan natin yun, nakakatakot kung isipin natin. Pero sa Kwandalante, magbibigay ng mas maraming trabaho at isang mas maunlad na kinabukasan para sa bayan at sa buong bansa. Of course, sabi nga na natin, we welcome that. We embrace that. Yung development, yung progress na ibibigay niya sa ating bayan, we embrace that. Yung nga lang, sana masiguro na sa taong bayan, sa atin, na mga nagsusulong ng nuclear power energy na yan, na tunay ngang yan po ay ligtas at hindi magpapahamak sa buhay ng bawat isa sa atin. Gauntan! At tabayanan po ninyo mamaya, kaya mapapakinggan po natin si Madam Risa. Pero sa ating pagpapatuloy, narito muna ay lang pa mga paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iran Sonata.
Buksan ang puta-putang informasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan.
Likna ay bali at ating tanagagik. Oras sila alas 8:02 na kabuwasan. Siyempre, kaulog kantabi ni Sari Magtaryuran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay Magtaralingkor, Magtaryon kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Nanay Conching. At siyempre sa mga single ladies, Nanay Bihing, Madam Pela, Kagawad S. Esperanza. Dan si Madam Emma Lipio, good morning. Kay Madam Jaganon din, good morning. Magandang umaga po sa inyo lahat dyan sa Barangay Basing, Binmali, Pangasinan. Morning! Alikas mo may karultan firmat kalab yan. Tagtapot ang Santa ko, linalad man siya. Ang gano'n siya, singer man kung ko. Oh, asasnit. At biglan na andi kuryente. Pero pimawil mo iya tampol. Agang gano at atang tanagagi. Ha? Nang pimawil, aglapol to sa balot. Ay, siyempre, talab tayo ng simple ko. Oo, kasi thank you sa panangaro ng NGCP rin, National Grid Corporation of the Philippines, kasi doon sa pakikipagpanayan po natin kay Madam Risa kahapon, ang Binmali at Lingayen ay normally, actually nga pala, mga kapaborito, nakakonect sa Labrador. Pero dahil ongoing yung rehabilitation ng Labrador, para hindi po maka-experience ang bayan ng Lingayen at saka bayan ng Binmali ng paputol-putol na supply ng kuryente, na siya na-experience ngayon ng ibang bayan na naiwan, eh nakakonekta po tayo ngayon sa Santa Barbara Station. Yan sa may Balingaw. Sa may Balingaw. Kaya madalang na po tayong maka-experience ng brown out. Kasi kung hindi tayo i-connect, siyempre, habang ginagawa yung dyan sa Labrador, kung saan tayo kumukuha ng supply, power supply, wala. Kakaranas tayo ng mga pagkawala ng kuryente. Pero lab nga tayo ng simple ko. Kaya nga, thank you thank you sa simple ko. You happy 50th anniversary nga pala. Yes. Ito na po yung pakinggan na nga natin si Madam Risa Reyes kapaborito Ajay doon sa ating interview kahapon sa kanya. Narito po si Madam Risa Reyes. Ibalita nga po kami sa kan. Kumusta po ang 50th anniversary ng Sintelco? Yes, magandang umaga po sa inyo, Sir Joseph and Sir RJ. At lalong-lalo na po sa mga tagapakinig ng inyong programa na aming mga member consumer owners ng Sintelco. Tama po kayo, noong October 6, 2025, kami po ay nagdiwang ng aming golden year sa bilang naninilbihan sa nasasakupan ng Simpelco. 50 years na po ang Simpelco. Sinelebrate po namin yan sa may event center ng Kevin sa may Mamarlao. At masasabi ko naman po na matiwasay, simple, pero matiwasay po namin na natapos po yung event. Almost 10 p.m. na rin po kami natapos during that time. Ano po yung mga naging kaganapan nun, Madam? Siyempre, una sa lahat, nag-invite po kami ng mga pioneering officers ng Sintelco para sila ang makapagbigay ng kanilang testimonya, paano nag-umpisa ang Sintelco, dahil sila naman po ay nagkaroon ng malaking bahagi para maabot po namin ang 50 years na edad ng Sintelco. By the way, hindi po namin lahat na naimbitahan, lalo na yung mga nag-retire po na mga empleyado, gusto po sana namin silang ma-accommodate. Pero dahil na rin sa limited na oras, limited na pondo, kasi once na-invite mo yung isa, invite mo lahat. Medyo magiging na yan, mas lalong crowded na. So, inisip na rin naman sila na kahit hindi man namin sila naging nakasama during the celebration, nasa puso namin sila at taos-puso kaming nagpapasalamat sa kanila dahil kung wala yung mga pioneering employees, wala kami ngayon na nandito para mag-celebrate ng 50 years ng Sintelco. Ma'am, usually kapag may nagse-celebrate ng 50,
meron din silang mga parang giveaways, pakonsuelo, lalong-lalo sa mga consumers natin. Di ba, Sintelco? So far, hindi pa natin naaabot yung ganang sitwasyon. Pasensya na po. Hindi ko kami nakapagbigay ng mga tokens. Pero meron po kami mga CSR noong kasagsagan ng ulan. Nakakuha kami ng sponsorship sa ating power supplier, San Miguel Power. Namigay kami ng munting tulong sa mga nasalanta ng bagyo, sa Lingayen, sa mga terrain sa San Carlos. So, may konting mga canned goods na binigay. So, yun po yung part ng celebration namin ng ng Golden Years ng Sintelco. At the same time, baka within this month ulit, mayroon naman kami nakuha ang sponsorship kasi medyo na-delay lang ang approval sa bago namang power supplier, ang Aboy Peace. Kasi dati San Miguel lang po ang power supplier namin. Mamimigay din po ng mga tokens din sa ating mga member consumers, pero syempre inaantay pa rin namin ang approval. Hoping within this month, mamimigay naman po kami ng mga. Ano yung tema ninyo? So, pagdiriwang na Sintelco at 50 and beyond. Kasi siyempre hindi naman po hihinto na ang pagpaninilbihan ng Sintelco sa ating mga member consumer owners na narating natin ang 50. Of course, we are still looking forward for another 50 years or more than that. Hindi natin alam, comes next generation. Sana ang Sintelco ay patuloy na maninilbihan sa ating mga member consumer owners. Ma'am, may balak kong magtayo ng nuclear power plant dito sa ating lalawigan. Acceptable po ba ito sa cooperatives? Alam niyo po kasi, pagdating sa mga ganyang mga technical na mga usapin, hindi naman po siguro ipapatayo ng mga expert kung alam nila na hindi ito makakapagbigay ng kaginhawaan sa mga end users sa atin. Kaya nga hanggang ngayon ay patuloy ang pag-aaral ng mga eksperto at hindi pa rin naisasagawa agad-agad dahil tinitignan nilang mabuti ang magiging pros and cons ng pagpapatayo ng nuclear plant na yan. Pero on the part of cooperative, wala akong problema sa amin kung maipatayo yan. Dahil kung totoo na ganito ang promise ng nuclear plant na yan, magkakaroon tayo ng mas sasapat pa na supply ng kuryente not only today, but of course sa future pa na mas lalong tumataas po ang demand ng electricity service. Ang nagiging issue lang naman para sa akin, non-technical po akong nagsasalita, baka ho kasi ako i-correct ng mga engineers, ang nagiging issue lang naman sa aking pagkakaalam ay ang safety ng nuclear plant na yan kasi mga nabalitaan natin doon sa Japan na nagkaroon ng earthquake, sumabog siya at hindi na-manage ng maganda. Although okay pa rin naman sa Japan. So, besides from that, hindi na ako masyadong aware kung ano pa ang mga ibang consequences kapag nagkaroon ng nuclear power plant dito sa Pangasinan. Pero sa amin, kung maganda para mas maging stable po ang electric supply sa Pangasinan and throughout the Philippines. So, open naman ang kooperatiba sa mga electric producer. Kayo, mayroon na ata kayong parang understanding with the solar ang nabasa. Nagkaroon po kami ng contract signing last September 28 ba yun? Hindi na ako masyadong aware doon sa but I was there. Doon sa NEA po kami nagkaroon ng contract signing na witness po ng ating administrator. Contract signing with CS First Green, CS First Green, 10 MBA yung nakuha. Pero ipo-commercialize ko kasi under construction pa po yung kanilang planta.
i-commercialize and operational po to December 2020. Sa Pangasinan? Sa Bayan-Bang. Kaya. Alam niyo po kasi, wala namang pong problema sa amin yung nuclear plant. Kasi, ang pagkuha naman ng supply ng kuryente, dadaan po yan sa competitive selection process. Hindi naman na pag nagkaroon na ng nuclear plant niya, sila na kaagad magsusupply. Dadaan po yan sa proseso. As of now, meron na po kami mga existing na kontrata. Siyempre, hanggat hindi natatapos ang aming kontrata doon sa mga existing power plant, hindi kami kukuha sa iba. Tatapusin muna natin maliban lang kung tataas na ang ulit ang demand at hindi na makayanan ng mga existing power suppliers namin yung demand ng ating mga member consumer owners. Siguro sa future. Sa positibong effect ng ito, baka mabawasan yung binabayaran natin. Magiging mura na sa mga member consumer. Pwede. Hindi ako makapag-comment dyan, sir. Dahil matagal nang sinasabi yan ng mga experts na pag nagpatayo ng ganito, cheaper. Sige, tingnan na lang po natin kapag andyan na siya. Okay. Dahil siguro, Madam Risa, yung mga natin, may tawag dun yung mga natin, pumupunta sa iba't ibang lugar para masistil, like sa Ilocos, may tawag dun. Task Force. Task Force. Talagang nag-business ng buhay. Opo, tama po kayo, sir. Alam niyo po, ito po naman, nakaka-proud po sa electric cooperative sa bansa dahil mayroon nga pong ginoo ang ahensya ng gobyerno, ang National Electrification, and of course, ang asosasyon ng mga electric cooperatives, yung task force kapatid na tinatawag po namin na pag nagkaroon po ng sakuna, matinding sakuna ang isang electric cooperative, andyan po ang bayanihan, kapatiran spirit na nagbibigay po kami ng tulong, either financial or yung manpower po namin pinapadala namin. Actually, nung 2 weeks ago, nung naapektuhan po ang Ilocos Norte Electric Cooperative ng bagyong Opong. Yeah. May 8 po kaming delegado, mga empleyado ng Simpelco lineman together with the service vehicle na pumunta po doon. Isang linggo mahigit po sila doon para tumulong po doon sa mas mabilisang pagre-restore ng kuryente doon sa lugar namin. At safe and sound naman po sila nakabalik dito. As of now, ang lugar na mayroong talagang nangangailangan ng tulong ay ang Masbate. Yun nga lang, medyo malayo-layo na yung Masbate. Pag magpapadala pa tayo ng contingents natin, baka mas malaki pa yung gagastusin. Siyempre, nung mga taong ipapadala, kaysa kung magbigay na lang po kami ng financial. Parang pinag-uusapan po sa board kung yung maglilikom na lang po ng amount para ma-extend na lang po sa kanila kaysa makapagbigay pa ng manpower na hindi pa masyadong sigurado kung paano ang magiging kalagayan nila doon dahil masyado na pong malayo. Okay. Yung design natin sa Yes, sir. Katulad nga po ng sinabi ko kanina na ang Simpelco ay nagdiwag ng kanyang ika-50 taon na kung saan may tema po siya na Simpelco at 50 and beyond. Ibig sabihin po nun, ang Simpelco po ay patuloy pong maninilbihan sa ating mga nasasakupang lugar, sa ating mga member consumer owners, even beyond 50, so long as nandyan po sila na nagtitiwala at sumusuporta sa management ng Simpelco. Nandito lang po ang Simpelco para mag-extend din po ng serbisyo para sa kanila. Maraming salamat po. Sikatutan na tatang tanagagig so katibukulan na sa may interview tayo at ginan Madam Risa Reyes. At congratulations once again sa kanilang 50th anniversary dyan po sa Central Pangasinan Electric Cooperative. And congratulations din kapaborito sa mga nanalong Faces of Calasiao 2025. Kahapon po yan na kung saan sumabay po yan sa saysay ng Calasiao
plus yung 100 days report ni Mayor Patrick Agustin Karamat at sinundan ito ng Faces of Calasiao. And congratulations kay Mayor Patrick on his 100 days report kapaborito Ajay. At say very significant labat yan. Dungdungulan ko ni man at sa aming report to. Very significant for me, very important. Oo. Aman so sa may ginawa to ya unlaad kada baryo dungulan to so oy da kapaborito Ajay. Laan to asulan to suliknanda. Nagkalaut-laad sa farmers. Kasi say lakitan ba ito at father side to, they are also farmers at katuman so kwantulanti bilibilin ng mayurad si kato ya look after the welfare na sari farmers di Tanad Calasiao. At the last time ya pito yawanti ya wala mat iman so programa nununutan to at sari farmers kasi di tan manay Calasiao kapaborito Ajay. Apektado ran maong ditan no nadudala pira iray farmers manuna iray farmers at ating panagagik ang kapitayad da pero nadudala pira ito anggap pero wala ilog da say gagawin to natin ng Mayor Patrick ni co-coordinate the provincial government sa Pianjaruntan at sakay subali na Calasiao ya na benepisya na sa may dredging operation program. Kasi katutan so tapian na palaralman iraramay ilog at basta-basta na dulap iraman so pananim na tanaman pananim ng mga farmers po dyan sa bayan ng Calasiao. Sheltered la ilog. Oo. Kailangan so puputan. sa ikwan ko that's a good trait of a good leader. Ya may dingalan mo asulan mo so lignan nasarit constituents mo. Aliwan sa may dialogue ko si Kara dingalan mo to sulik na anda pero yes say natunton mo lamang ang miliknaan mo aliwan sa miliknaan da which is very bad very not, it's not good so useless and it's not healthy it's useless kasi agmalam lamang ka na at pankaabigan dato siyempre dumamay anunutan mo para si Karagaw ang tagkapaborito Ajay. What's the use na sa consultation yes awan oh yes aliwan sa may ipasuot mo no ang tumigabay mo so liberty rin yes gusto ko rin yung narinig ko na gusto ko happy ka when Councilor Elias Bell yan naman. Oh, yes. Ganyan noon smell kayo dapat hindi kayo bungal. Yes. So may mga libreng postisyo din. Galing. Kaya si kwantulan din ni Mayor Patrick atan sa programa kayo with Councilor Elias Villanueva yes to make the people of Calasiao smile. In what way? Through different programs which will surely make them smile. Umupuputay isang yun. Yes. Because bungal kalante. So, of course, eramay siguro sa mga angkatulag, may diba, pangkaukulan, pero kung minsan nakakalimutan natin na kung ano yung, diba, yung parang maliit sa atin, na bigyang pansin, pero ito pala yung magpagbibigay ligaya. Diba? At tulong sa ating mga kababayan. Yes. Like that, diba? Yun yung mga programang ganon. Hindi yung mga iba dyan na, ito lang, konekta ko lang. Ang iniisip alam mo na, yung mga malalaking paggagastusan. Siyempre, pag malaki din. Alam mo na yan. Diba? Pero mga basic services sa mga tao. May pangkukulan dan manunaan. So, alam mo ba kapaborito Ajay? Dito sa flood control scandal na to na nangyayari sa atin. Alam mo kung ilan ang lugi ng Philippine Stock Exchange? Dami. Umaabot na sa 1.7 trillion pesos. Trillion? Yes. Not million, not billion anymore. Trillion. Trillion. Ito po ang sinasabi Mahirap lang bilang. Securities and Exchange Commission Chair Francis Lim. Nako. Nung siya ay nagkaroon ng financial 15 na yan, zero. Oo. Nung nakaharap niya yung mga financial executives ng ating bansa. Na sinasabi niya doon, direktang sinasabi niya kapaborito Ajay, na itong massive government corruption, ito ang problema natin because apektado yung confidence, public confidence sa atin. Sabi nga niya, talaga? Kailangan may mga leader tayo na talagang may sangkapariya sa ugali doy, may pananaw doy. Like Mayor Karamat. Yes. Mayor Magalong, mga ganun ba? Mayor Ming, mga ganun ba? Mayor Carl, lahat ng mga kilala natin na talagang for good governance. Yes. Di ba?
Ano kaya kung lahat na? Mayor Vico Soto, Mayor, ano yan, si Isko. Uy, may naalala ko. Lahat ng mayor lang ang binabanggit natin, ha? Singit ko lang, kapaborito Alger, Oo. nabanggit niyo yung good governance. Meron daw isang local chief executive dito sa atin. Mhm. Tinanong siya, bakit hindi pa included yung names niya Oo. doon sa mga lista ng mga good governance, Anong mayors for sagot? good governance. Anong sagot? Bakit? Meron na ba yung mga Metro Manila mayors nandyan? Sabi ko, Ano? Meron ng... akinata, wala lasirin so, ito pagkasinan ko lang, Oh. mas malinaw. Wala lasirin so, ngaran na sara may mayors, Metro Manila mayors ditan, so tan nalistaan, kanto. Kapilang ara, kanto. Ay, for your information po, kasama po dyan si Vico Soto. So, Mayor Magalong, Vico Soto, and the rest of the other mayor, kanya ako nagkakamali, Belmonte ba yan sa Quezon City? Oo, Belmonte. Oo. Nationwide kasi yung... Kasali na po sila doon, baka hindi pa po ninyo nababasa ang pangalan nila. Pero dapat, talagang sapit ang damot. Ano yung prueba mo na for good governance ka? Meron ka bang nagawa? Yung bang wala tayong may dadayawin si ka, aliwan si ka. Parang yung, ganoon. Yung bang dapat ka ba o karapat dapat ka ba na makasama sa Mayors for Good Governance? Kasi hindi pwede yung, uy, gusto kong sumali. Parang ganun lang. Kailangan patunayan na in your area, in your locality, pinagsisilbihan mo, happy yung mga tao. Yan. Naka-smile. Naka-smile. Kaya sabi ni Mayor Patrick, naka-smile. Si Councilor Elias, palaging naka-smile. Ay, oo. At sabi ko nga, siguro that's one secret ni Councilor Elias Villanueva. Oo, kung diba? bakit hindi siya tumatanda. Kaya siya namamayagpag yan kasi down to earth yan. Di ba? Ano man ang kalagayan mo sa buhay, pwede kanyang pakisama. Kaya ito ang problema natin ngayon, Kapabrito Jay. Kasi ang sinasabi ngayon ni Secretary Francis Lim. Ano yun? Siya yung Securities and Exchange Commission Chair. Nako. So, lumulubog. Yes, sabi niya ngayon, corruption is the great wealth destroyer as both billionaire business owners and retail investors lose substantial wealth. Ito ang bagasubagok. So, para malaman ng ating mga tagapakinig, dahil alam ko karamihan, lalo na sa mga katulad natin na nasa middle class lang, at sa layla, hindi nila alam yung stock exchange. Ano ba yan? Ayan yung, di ba, dyan namumuhunan, di ba? Pag nagkalugi-lugi dyan, wala. Mga investor, di ba? Di ba? Kung gusto mong itaya yung pera mo para kumita ka din, di ba? Mantulik-tulik mo tan di ba? Diyan kumukuha tayo ng, di ba, yung dagdag sa kinumiya, parang ganoon. Di ba? Tapos malulugi. Ano ba yan? Sinong magsusugal ng pera niya diyan? Para sa pwedeng kumita. Di ba? Siyempre ang iisipin nila, Kapabrito Jay. Kung lugi, paano yan eh? I'm just wasting my puhunan. Investor, di ba? As an investor, bakit ako mag-i-invest noong una, yan? hindi ko rin Malulugi yan ako dyan. naiintindihan eh. Di ba? Palagi yan kasing pinapakita eh, di ba? Na kung may mga araw-araw pa nga eh, di ba? Na tumataas. Yes. Di ba? Yun yung barometer kung saan ka tataya eh, di ba? Kung saan ka lalagay. Oo. Ay, nako. Tapos yan ang makikita mo. Di ba? Yan ang mababalitaan mo. Yan ang maririnig mo. Ano ba yan? Siyempre, mawawalan ka ng gana. Yes. Lalayo ka na lang. Pero yung ano bang sanhe because of what's happening now? Oo. Di ba? Yung kurakot, gano'n. Yun nga ang problema natin ngayon. Ay, nako. Kaya ayokong isipin. Magamot yan, Kapabrito RJ. Sana magamot yan. Ano kayang gagawin natin? Kaya nga, ayokong isipin na lumala eh. Ito nga si Kwan si Congressman Barsaga. Alam mo ang pakulo niya ngayon. Ipinakita ni Cavite 4th District Representative Kiko Barsaga ang isang video sa social media ngayong kahapon, Miyerkules, October 8. Ang isang dokumento na anya impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Ano? Oh, Anong ground? magsasampa yata to ng impeachment Anong ground? complaint. Betrayal of public trust. Yung tiwala na ng taong bayan. Oo. Sabi niya, under the grounds of betrayal of public trust, I am filing an impeachment for President Marcos, and hopefully Congress will remove him soon so we can start investigating those involved in the flood control anomalies. Oh, siguro ang pinupunto, ito pagkaintindi ko lang, ang pinupuntuhan siguro, sino yan? Si Kiko Barsaga, congressman ng Kiko Cavite. Barsaga. Oo, matapang nga tao rin. Siguro ang pinupuntuhan niya is yung habang nandyan siya, 'di ba? Yung connection kasi doon sa mga involved. Parang ganoon. Yes. Ayun yung wala siyang tiwala doon. Siya 'yun. Dahil Yes, siya yung yun. nagsasabi. Of course, oo. Yun ang punto niya diyan. 'Di ba? Kasi Probably sabi mo nga because- hanggat nandyan siya, 'di ba? Yes, siguro kapaborito RJ, probably because he's talking from his experience. Siyempre kasama niya mga yan. Ay dati. Nasa congressman ito. Okay. Incumbent ito. Okay. Nasa House of Representatives siya. Siyempre alam niya ang kalakaran dyan. Alam niya yung mga undergrounds ng mga inuwang ko kung may mga underground activities pa yan. Siyempre, mga kasi kapaborito RJ. alam ko maraming may alam kaya lang siyempre wala silang lakas ngayon na magsalita. Yun. Dahil parang napipigilan sila. Dahil alam mo na, mahirap na. Mahirap nang mawalan. Parang Lang, siguro. ako nga sabi ko, saludo ako sa mga few people na nandyan. Na talagang prangkahan. Talagang prangkahan Paparuntal, magsalita. tamo. Yes, tulad nito si Kiko Barsaga, batang-bata pa to. Kasi ang mapapala mo dyan, dahil sa mga expose mo, di ba? Maipit ka. Ayun lang. Not only you, for your fancy too. Oh. Parang ganon. Pero lumalaban. Lumalaban. Sabi ko, sige, pagpatuloy mo yan. At may kuha ng laki ka pantit, ililik din tula sa katuan. Di ba may mga ganong may mga tatanda? Ang kapulay nagawan to kanya, ililik din tula. Para sa ating kapaborito, RJ, that's the essence of democracy. Kung may mga tapang na tao. Yung sa Diba? democracy, yes. Kasi paano babanggan mo di ba? You can freely voice out your feelings, your what you think. Yes. Is good for the country. You're free to express all of this. Pero wag lang sumobra, ha? Yun lang. May limitasyon. May limit naman yan. Tulad nung Sabi nga natin, in every totoo, we have all the freedom. We can exercise our freedom. Pero may limitations po yan. Hindi po yan absolute na sinasabi. Di ba may nakasuhan yung binigyan niya ng araw, yung picture niya? Ay, oo. Hinuli na. Di ba hinuli? Kasi parang yung insinuation, parang nag-insinuate ng, di ba, something bad. Pero nagpaliwanag na rin na hindi daw niya gagala yun. Pero lante, syempre, di ba, pwede kang be careful sa mga puna ninyo. Basta nasa tama kayo. Oo, basta sa tama lang. Don't bend the law. Don't bend the law. Nauso na naman yung bend the law na yun. Sabi ng isang abogada, the law must never bend. Say kwanto the appointment of a man to the office of the ombudsman who once agreed with the senator's claim that the law must be bent for the sake of the people while he was then the sitting secretary of justice sets a dangerous precedent. Kwanto? When those entrusted to uphold the law begin to romanticize its violation, we blur the very line that separates justice from power. The rule of law is not an obstacle to the people's welfare. It is its very foundation. Yung foundation, yung guidance, yung guidelines natin. Ngayon mayroon tayong batas. Pag wala na. Ano nang mangyayari? Wala na tayong katatakutan kung pwede mo palang ikloon. Sumlangan. Say kwanto ne, a justice secretary who once believed that bending the law can serve the public good forgets that in a democracy, it is the law that protects the people from the abuse of those in power. Tama naman. So we must never applaud flexibility. Kaya nga ay, alam mo sa sinabi mo na yan, kaya kailangan may maparusahan. Yun. Di ba? Dapat lang. Kasi kung walang mapaparusahan, wala rin kwenta. Wala yung kwenta yung batas. Ibig sabihin nun, niluko mo lang ang taong bayan. Yes, oo. Kaya nga. Kaya lang, alam mo na.
In every role, sabi nila, There is at always an exemption. exception. Magpapatuloy po Lignay Balay. Kaya rin inasalang pakabatan pa imano manala punitsari manangan tabay. Ang puta-putang Iran Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iran Sonata. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult! With 8 billion live LCS. Yakult! That may reach the intestines alive. Yakult! Helps improve digestion and boost immunity. Yakult! With proper diet and exercise. Yakult! Kaya panalo ka dyan! Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at anti-inflammatory therapy food supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact
contact Miss Lori 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Ay, again, alas 8:38 lahat atin talagagi Kalop Cantaben ni Simple Liknay Bali sa Remog Tariuran ka paborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service, always. Tansay Magtarilingkor, Magtarion ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello and good morning kay Madam Lynn Coronel. Sabi niya, good morning ka paborito, Sir Joseph, Sir RJ. God bless you both. Likewise po. Sabi ni Sir Ronald Christian Gutierrez, ang hina ng audio ng mga commentator ako kasi nag-a-adjust pa po tayo mga kapaborito. And di bali by next week, baka okay na tayo. Babalik po Ha? tayo. Kay Sir Maxi Solis, good morning. So please bear with us muna. Ha? Bear with us. Kay Sir Maxi Solis, good morning. Sabi niyo, good morning po mga kapaborito. God bless. Likewise po sa inyo, ha? Sir Maxi Solis. Yan. Gabay ko pa ni Pakabat kapaborito Joseph. Watani da saya anulid mangaldan. Tulaman niya po ni Naria. So bangkay nun. Di tan nilalama yan. Then Commander Dante Serra na Action Radio. Kay batayo at propisyon. Tan jad agaw na Sabado. At ialis itan barangay to, barangay Banawang. Ditan may huling lamay at sa may basketball court kamo. Insan walay nagaway necrological service. Walay misa ni na alas 5 no Sabado. Insan necrological service. Insan no kapuasan. Simba. So tulor na Commander Dante Serra para sa ramay nimikabat na sa may petsay pangipunpon at sa sikat. Dita na Rian din Chapel. Jaya Danulid. Anulid. Sukulan to. Anulid mga tapos gantong ililipat doon sa Banawang. Kung siyan sa Kagawad. Kung bakit siya ililipat kasi official po siya ng barangay. Siya po'y kagawad dyan po sa Banawang man. Barangay Banawang. Barangay Banawang. At siyempre, watan iray constituents to. So, kanatugan mat yan. Nanunungda. So, sa may Huling sulyap. Intalindag daya kagawad da. Sa Quezari Barangay Kagawad dan at the Barangay Banawang. And Saturday, ito may tulor to. Sunday. Sunday. Kasi 5 o'clock imisa tan necroline ang sublay naman. Kay Sir Jerry Domingo, good morning. Sabi niya, good morning gentlemen. Listening as I am driving. Listening as I drive. Have a great day. So Jerry, ingat ka sa pagdadrive. Wala na bang tubig sa daan mo? Kasi medyo imukat la. Wala rin ka pwede danong la. Pero I just don't know. Di man party na Old de Venecia, Jad de Venecia Highway, di man nagpaunlad Kalasyaw. Di pa party na Banawang. Medyo ararlaran di tan kapaborito Ajay. Okay. Jayad yan ay from Kalasyaw to Lukaw. Oo. Ito may tanong. Ito
na-scroll ko lang kanina. Mga idol, kwanto. Si Konto. No, napagdaya man report kay Mayor od 100 days o saragton andik. Pwede ding hindi, ano? Pwede rin Ano yun? hindi. Hindi pa ano yun? Hindi naman mandatory. Hindi mandatory. Hindi Yan naman ang gusto ko. mandatory. Hindi naman Oo. mandatory. Hindi naman mandatory. Kasi may kilala ko, buhat na naging mayor, hindi yan nagre-report. Wala sa kanya yan. Yung pagre-report, 100 days, wala sa bokabularyo niya. Kasi ang importante, nadidirawan to right constituent. So, ganun siya, manilbihan. Meron akong kilalang ganun, pero Parang meron si- ng... Parang si Juan din, si Mayor Ming. Oo. Diba? So by the way, dyan sa bayan ng Manawag. Congratulations ulit. Congratulations kay Mayor Ming. And lately nga, nakapanayam natin si Mayor Ming Agontan Capabrito. Yes. At binabalangkas na po nila yung budget para sa bayan ng Manawag. At para malaman po natin kung magkano yung kanyang binabudget para sa bayan ng Manawag. Pakinggan nga natin si Senior Presidential Executive Advisor. Senior, Oo, Senior Presidential Executive Advisor ng League of Municipalities of the Philippines, Mayor Ming Ramos. Mayor Ming naalala Rosario. mo si First Lady. Ikaw. Naalala ko tuloy si First Lady Ming Ramos. Mayor Ming Rosario. Magkatunog kasi ari. So ito po, si Mayor Ming Rosario ng Bayan ng Manawag. Well, good morning mga kapaborito. Pasensya na kayo, naghintay kayo, nabot na ng alauna. So, it's a regular Monday work sa ating bayan. And in fact, every other Monday, I meet with all the departments and offices for updates. Sila din mag-update, especially now. I-insert na namin dahil nga panahon na ulit ng budget. So, we should justify their percentage utilization at kung ano yung mga plano nila, if they need to increase their budget per department or office, they need to present to first justify their first leg of increase or status quo or yung percentage nga ng utilization. Ang tinitignan ng COA kasi, how did you spend your money budgeted in your office in the year time? Kaya dapat, pag binudget mo, dapat na-justify mo at na-implement mo yung mga programs at projects under that calendar year na ikaw ay budget. So ayaw na po yung nag-budget ka, hindi mo ginamit. Kala mo nakatipid ka, pero minsan dapat i-budget mo, gamitin mo. So ganun po, kaya we will be having a 2-day marathon hearing, presentation of per office by their heads of the departments. First, they'll present their department, the status of their finances, kung yung mga na-implement nila, ilan ang percentage utilization sa budget nila for the year. Before we budget again, and approve their budget for the next year. Ano yung budget nyo ngayon? Dati to parang ngayon, abot ako 300 plus na. Hindi ko lang ako exactly exact one, pero maging 311 yata more or less. Ngayon. So, that's precisely the reason why na gusto namin palakasin lahat, especially market. Then yung market po namin talagang medyo it boils down to the basic na revenue po. Ang revenue code by law, dapat every 5 years, i-revisit po yan para maging at par with the time. Pero sad, dahil nga more than 20 years na hindi ginalaw, kaya nga huling-huli po yan. No, siguro kailangan ng political will na implement yan at ayusin para rin po sa bayan. Hindi para kay Mayor May, para sa bayan. No? Dahil kalain mo yung rental na lang po sa palengke, 360 pesos. Lahat. Huli na po yan, no? Hindi na po yan talaga napapanahon. Kaya nga maliban dyan, hindi po ito pahirap. Because admittedly, no, ito rin naman po yung lifeblood sa operation ng government sa paggawa po ng mga proyektos, pag-implement po ng kung ano-anong bagay dito. And of course, siyempre yung mga sasapunin doon ng ating po mga dyan. So nakasalang na ito sa sanggunian? Hindi ba nakasalang dahil ang last day po is October 15 at 16. Yung dapat nasa sanggunian na. But of course, sa sanggunian, magkakaroon ulit ang hearing, magpe-present ulit ang ating mga department and offices, including me. At but before that, dapat nag-meet na kami for the executive budget na isasubmit namin
sa Sangguniang Palaluin for the final review and approval. How about this bagong tax ordinance, proposed tax ordinance na pag-usapan natin? Well, we are all dependent on example, real property taxes, provincial imposition. Kaya kung nag-update sila, ini-implement namin ito. Pero itong local revenue fund, dito sa amin yan. No? Kaya nga, sana po maging batas nga national law, na dapat pag-release ang sanggunian, diba? Na dapat matutunan ito, hindi pwedeng ipagsantabi. Kasi nangyari, pag lapit na ang eleksyon, medyo kasi political at popular siguro, sa kanilang paningin, minsan nadidiri. No? Imagine, sa amin, nadidiri more than 20 years. CNU pay for one. Yung land use plan, dapat every 10 years na update para po at par din sa panahon itong ating menu for development. Itong CNUP, menu for development ito. Di paano gagawin yan tulad sa amin, 26 years at 27 years na hindi ginalaw. So, ito po yung mga obligasyon na dapat gampanan gawin religiously, every 5 years, ang revenue po, at syempre, CNUP every 10 years. Sa Panaman Province, provincial imposition yung real property taxes. Kung maalala nyo, kailangan talaga. Ngayon, medyo regular na na-updated. So, bottom line, ito po yung lifeblood ng operation naman ng lokal na pamahalaan, kaya kailangan din natin po i-update. Hindi po ito kaya, bakos ito po yung kailangan gawin, dahil ito naman po yung nakasaan sa batas. Di ba, Mayor, walang problema siguro sa insertions? Dito wala. Definitely walang insertion. At saka, yun nga, speaking of flood control, I myself, speaking of the mayors of Pangasinan, we are for transparency and accountability. We support the ongoing inquiry. Parang telenovela na nga, lumalabas na kung ano. At sana po may patutunguhan ito para po sa bayan din kung we are bound to serve. Kaya nga po, maganda rin. Alam ko may purpose ito na may isayos na ito. No? Though worst, yung mga ibang lugar, yung mga ghost, talagang hindi katanggap-tanggap talaga yan. But to us, speaking of my town, wala pong ghost. Secondly, na-implement naman. May mga konting siguro mga repairs lang, which is na-accepted naman. At may dalawa na ongoing. But all in all, for Manawag, 374 million ang na-receive namin dito as per record na flood control from the national coffers. Lahat naman na implement po. At yun nga, magiging may mga umugawin ng mga review, hindi pa kami bumabalik ko dito, from the military, from the India, etc. Na-counter-check ko lahat. But it's all up to them, mga ano po yung nakita nila. At we welcome, speaking again of the mayors of Pangasinan, we welcome itong bagong order from Malacanang na they will be involving the local government unit sa mga nationally funded projects. Napakaganda po yan ng development dahil we can participate doon sa planning, doon sa identification of priority or localization. Kaya yung priority na location na pagtatayuan ng mga projects na galing from national. And thirdly, you can get hold of the program of work na pwede po namin ma-counter-check, na-implement na. So, malaking tulong po na mai-implement ng tama't maayos ang mga projects from the national government dito sa aming lokalidad. At siyempre, at the end of the day, kami naman sa LGU ang end user, so to speak, itong mga projects na. So pag nag-increase yung revenues niyo, Mayor, magandang balita yan para sa bayan ng Manawag. Well, magandang balita. Sabi ko nga, it's been a long time na hindi natin na-take advantage. Dapat mag-capitalize tayo sa dami ng bisitang na gagawin. This should be, kumbaga, face value. Tingnan natin ito. Sayang. Pag hindi natin nararamdaman ang kanilang pagdaan dito. We're speaking here of million of tao. Average almost 8 million a year na nagagawin sa Manawag. But the problem, they go here but they leave immediately. Dapat dito na sila mamalingke. Kaya ginagawa namin ng palengke. Dapat tumagal sila dito. Kaya we open investors for good resorts or hotels. Lumarating na po yung mga hotel na yun.
para mamalagi tumagal sila sa bayan ng Manawag. And the longer they stay here, the better for the Manawagenyo. Katumbas definitely yan, hanap buhay, trabaho at kita. Okay, Mayor? Thank you, thank you, Sir RJ, sa pagdaan. At dito po sa bayan, in fact, kakatapos na kahapon ng aming Rosary Feast of Our Lady of Manawag. Napakarami record-breaking pa tao kahapon. Pakikita niyo po sa mga post. Ang daming tao, in-estimate ko, baka umabot po ng milyon ng tao po kahapon. Dahil po lang all roads, no? Napulo-pulo pa ng kahapon, no? Kaya kinikita ng aming responders, ng aming NDR, ng medical, ng kapulisan, yung mga communications pa, isa pa yung Red Cross, kaya help us out to make the event successful kahapon. Napakaraming tao. So far, wala naman kung reported na untoward na nangyari. At may mga minors na mga reported na nagka-problema, na panay na patulingan dahil ito sa kami. Pero mainit din kahapon. At walang tingod, magandang panahon, naka-procession po kami. Lumabas po yung original image ng Our Lady of Manawag. Twice a year lang po lumalabas. And one is during Parochial Fiesta, during April or May, and second is the Rosary Feast. Lumabas kahapon. At every time, based on our experience, pag lumabas po ang aming original image, nandun tayo mga kanyang mga followers and even believers and devotees ay nandito po as far as Mindanao, yung mga bisita mo. And even abroad. In fact, yung vestment na suot po ng Our Lady of Manawag ay yung donor po niya na nagbigay is from San Diego, California. And yung dala nila, pati yung nilang obispo na nag-celebrate ng con-celebrated mass with Bishop Sok Villegas, ang kanilang obispo from San Diego, California. So po yung main mass kahapon before the procession. So, well, natapos na po yun. And now, it's full swing. We're preparing for the Centennial Canonical Coronation Act from April 22, 2026 na celebration na misigit as maybe the biggest event na mangyayari po dito sa bayan ng Manawag. As early as now, may mga reservations sa yung hotel at even mga private houses, may mga nag-rent na in preparation for that big event to Centennial Canonical Coronation. Okay. Congratulations, Mayor. Thank you, Sir Joseph. Salamat sa inyong pagdalaw at the first condolence to the family of our good friend, si Commander Dante, sa siyang kaibigan, very close, at kadistrito rin from Magandang. We heard about what happened, but that's life. Kami po'y nakikiramay sa pangalan po ng local government unit ng Manawag. Sa pong kaibigan, we pray for your soul. And of course, the family, our condolences po from the people, townspeople ng Manawag. Sikatutan na tatin ito nagagig so katibukulan na samay Tituyaw tayo Tinan Mayor Ming. Nung Lunes, nung Lunes. po Kasi yan. yung binabanggit niyang kahapon na naging malaking pagtitipon dyan sa Our Lady of Sunday Manawag. po yun. Sunday po. And that's because of the Holy Rosary Month, October. At ano mo itong kumalayan pang kanong na kapaborito RJ, jad si kami, di man parokya may ditan Jesus Nazarene Parish, mag-uumpisa na rin po yung Holy Rosary, schedule of Holy Rosary para po sa mga parishioners ng Jesus Nazarene Parish. Alas 5 po ng hapon, mag-start mamaya. Ang mamumuno po mamaya ang youth ministry. And then the following day, ang music ministry, lector, commentator. And then October 11, ang mga BEC. And then October 12, yung mga extra ministers of the Holy Eucharist. And then October 16, ang KOA. And then Knights of the Altar. And then October 17, evangelization, all ministries under commission on evangelization. And then October 18, social action, all ministries under commission on social action. October 19, worship, all ministries under commission on worship. And October 24, yan po mga 12-man team ng simbahan. And then October 25, lahat po yan. At magkakaroon po ng procession, Marian procession on October 25, that is Saturday, at 4 o'clock in the afternoon. Yan po sa dulag po yan, sa
sa Jesus the Nazarene Parish. Yan. So para sa mga parishioners po ng Jesus the Nazarene, kasama po dyan ang Mangkuro, Balugo, Basing, and Dulag. Yan po yung schedule natin para sa Rosary naman, ha? Para kay Mama Mel. Ay, good morning. Kapatid. Good morning sa Gaspar family diyan sa may Barangay Kalit. Binmalay, Pangasinan at Eco family diyan sa may sa may Lungos, Calasiao, Pangasinan at sa Dinalawan. Good morning mga relatives natin diyan. Biray family, Diaz family. Good morning. Hoy, magandang umaga po sa inyo. At siya nga pala, bakit ito? Sa pool sa ulo ng tumalsik na bato ang isang babae habang umaakyat sa hagdan sa harap ng isang pwesto sa ginagawang daan sa bahagi ng Mayumbo Street, Dagupan City. Ito na yung mabato. Saan yan? Dito sa Mayumbo. Yan yung nung natubigan, di ba? Hindi alam nung mga motorista kaya wala rami intulagda. Kasi may nadala mo may balagya ba to, isang matatantan ka. Tatalsik yun. Oo. Ay, mayroon? May natalsikan na. Sana mabigyan pansin yan ng ating city government. Yes. Para aga makarisgo. Kasi actually nitong mga nakaraang pagbaha, marami ring tumirik po dyan. Siyempre gagastos yung may-ari ng mga tricycle, mga motor. Kasi hindi sila makabuelo. Na wego, di ba? Hindi sila makabuelo kasi kapaborito jeep. Kasi puro bato. Oo. Buti na lang. Makurinyas. Nung una na nabaha dyan, nagsakripisyo yung kaibigan nating engineer na humila ng sasakyan dyan na tumirik. Yung mga una na pagbaha. Banggitin ko na, si Engineer Mata. Sana mabigyan pansin yan ng ating city government na sana ayusin. Kasi puro bato makurinyas. Nahihirapan yung mga sasakyan paakyat kasi atagtagi panimat kapaborito. Di ba maayos-ayos yan? Pagkasakali naman maayos natin. Hi, good morning kay Engineer Rodolfo Boy Dion ng dati na District Engineer ng 2nd Pangasinan Engineering District. How are you na, sir? At sa Christopher sir? Rico, Good morning. Ano na? At bago tayo may tawag Pangasinan kapaborito RJ. Unagwat. Antes tayo unagwat at atong tanagagi kadek na ibali. Itilak tiyay so salita ng Father Jerry Orbos. Say kwanto, mayaman ka nga. Pero magnanakaw ka. Nako. Anong identification mo when you come before God at the end of your life? Magnanakaw? Is that something to be proud of? Ay, boy. Isip-isip. Hanggang pulay malam, oras tayo at ating tanagagay, kadlik na ibalay. Ang kalupakan tabi lalamula sa rin magteriyoran kapaborito. Di man pareha sa amin. Walang mahirap, of walang mayaman. course, Pero ang pagka-diferensya doon, kung gumawa ka ng kabutihan at kasamaan. Yan, di ba? Ang kwan lang dyan, either pupunta ka ng langit or pupunta ka sa impyerno. Yan lang. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Kansay magtaralingkor, magtarin kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay timad at technical side, the only one, alinlinag at puso ng Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Antabayan ang susunod kagad ang number 1 ni kapaborito, Joey Baby. See you po bukas mga kapaborito dito lamang sa number 1 Pop News 6 Station ng Pangasinan, ang DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanglan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita, tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay, Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Parad Aliguan.